Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Magandang umaga po sa inyo, Miss Nicole at Sir Chris. Pati na rin po sa mga nakikinig. Ako po ulit ito, si Reb, tambalanista ng Bulacan. Ako po yung sumulat noon na may postpartum depression at naipublish po ang letter ko noong November 13, 2019. Sumulat po ako para magpasalamat sa inyo at sa bawat isa na nagpayo at nakiramdam sa paghihirap ko noon. Bawat comment niyo po ay binasa ko isa-isa. Ramdam ko lahat ng malasakit ninyo at pangunawa. Nung sumulat ako sa inyo noon ay sobrang down ako. Na halos umabot pa sa punto na para ako maluloka. Na sinasaktan ko na ang sarili ko. Na talagang lumalala ang postpartum ko. Siguro nga dahil sa mga kasama ko sa bahay, sa asawa ko. Idagdag pa na ang layo ko sa magulang ko at wala silang maaasahan sa akin, hindi katulad noon na dalaga pa ako na ako ang nagsusustento sa kanila. Kaya napakabigat talaga para sa akin ang lahat. Hanggang sa nabasa niyo po ang sulat ko. Tila ba ako'y natauhan na may kakampi pala ako. May nakakaintindi pa pala sa akin. Dahil pamilya ko walang alam sa dinaranas ko. Ayoko na malaman nilang malungkot ako at nahihirapan. Hindi ko rin maikwento sa mga kaibigan ko kasi ayokong pumangit din ang tingin nila sa asawa ko at sa mga in-laws ko. Kaya nga ako sumulat noon. I decided to change yung takbo ng buhay namin ng anak ko. Tama po kayo at ang ibang mga tambalanista natin. Na kung hindi kikilos ang asawa ko, kailangan ako na ang gumawa ng paraan. Nagtrabaho ako at bumalik ako sa dati kong work sa isang real estate company bilang trainer at ginamit ulit ang pinag-aralan ko bilang isang HR and thankfully mas maganda ang inoffer nilang sweldo. Noong nakasweldo ako after a month, nagbukas ako ng maliit na tindahan na dating tindahan ng biyenan ko sa ibaba ng bahay namin. Nag-bake din ako ng mga macaroons, cupcakes pag may okasyon. Nakakapag-cater ako ng pagkain ng mga nagti-team building or seminar sa mga kakilala ko. Made to order ang mga kakanin. Kahit kalabaw nga, ika nga. Kasi nag-start ng mag-bottle feed ang anak ko at magto 2 years old na siya, kailangan ko na siyang mapambinyagan. Masaya po ako. Masayang-masaya po ako at bahagi po kayo ng buhay ko. Kayo po, Sir Nicole, Sir Chris and Miss Nicole. Lahat po ng mga tambalanista. Malaki po ang parte nyo sa pagbangon kong ito. Nabibigay ko na po ang needs ng anak ko, pati ng asawa ko, ng pamilya ko, at higit sa lahat, nakakain ko na po ang gusto kong kainin. Hindi ko na kailangang maghintay ng madaling araw para pumuslit ng pagkain. At madaming bagay pa akong napagtanto. Una, na sa kabila ng lahat, kailangan nating bumangon. Pangalawa, na may mga tao, hindi mo man makilala ay may kakayahang tulungan tayo kahit na sa simpleng paraan like pagko-comment at pagpapayo. Pangatlo, maging positibo. At higit sa lahat, gawing sentro ng buhay ang Diyos at pamilya. Sana po ay maitulong po ako sa mga nanay o kahit sino pa man na nasa sitwasyon ko po dati. Dasalan po, tiwala sa sarili at maging positibo sa buhay.
Maraming salamat po sa inyo, DJ Nicole and DJ Chris. Gaya noon, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Mahal ko po kayo and God bless. P.S. Ganun pa rin po ang mga kasama ko sa bahay, mga tamad pa rin. Ginawa ko pa rin po ang part ko pag may libreng oras ako. Naglilinis, nagliligpit at pinagluluto ko pa rin sila para hanggang sa huli, wala naman silang masabi sa akin. Muli, ako po si Reb, isang tambalanista, at ito ang follow-up story ko. Always your number one SM radio station. Love Radio.